hinataw niya ng sapot si Bulik Pro. Yun. Salamat po tayo Mento and like and share po. Yun mga kagamba, welcome back to my channel. Magandang araw ulit. Wala tayong unboxing mga kagamba, laban muna ngayon ha. So shoutout muna tayo ha, saglit lang to. Shoutout kay Kamamaw TV, yan si Cedric, taga Mandaluyong. Kasakmal Gagamchoy, taga Santa Ana, Manila. Manuel Quintes, Hans Ivan Bagsilaw, Chana Chaning, Randy Paluyo, yan yung nagbigay ng sa akin, gamot. Thank you ha Randy ha. Si Kim Emmanuel Bautista, JB Ochoa ng Binyan, yung taga Binyan pala yan. Takot tayo si Jeep Ronda ng belated happy birthday pala sa asawa ni Jeep Ronda. Pinapa-shoutout niya. Saka si Nanit Pagarigan. Shoutout sa inyo lahat mga kagamba. Ayan ang picture Ayan, nakita yung picture. Ito mga kagamba yan Ito, pakita ko sa inyo yung ulaban natin Ito yung ayan tawag dito Pokemon. Ayan, Pokemon yung gagamba na to. Ayaw kumapit sa stick. Ayan, Pokemon yan mga gagamba. Laglag na naman. Mukhang lasing na mga gagamba itong gagamba ko Ayan, si Pokemon. Ayan, mas bati yan mga gagamba. Ayan, labas natin kalaban niya. Peraso mas bati ito. Ito naman yung siya, bulik siya, bulik. Ayan, bulik siya. Ayan. Medyo bulik na tigre siya mga gamba. Tingnan natin Match na match siya mga gamba. Match na match. Oy, marap ka, uy. Tumakbo mga gamba si Bulik Pro. Ayun pero siga yung lakad Nakabangaw. Ayan na, pigaan na. Ayan na. Walang tigil kumagat sa stick si Pokemon. Sige, hinataw niya ng sapot si Bulik Pro. Yun na. Matinding laban to. Walang humpay. Ito naman si Bulik Pro ngayon na sumasapot. Naghahataw ng sapot. Madadali ata si Pokemon dito. Kanina lamang si Pokemon. Naku, patay si Pokemon. Nabilot siya mga gamba. Magaling tong na to. Itong tigrihan na to. Bulik Pro to. Wala. Patay mga kagamba si Pokemon. Nadali. Kanina siyang naging ibabaw. Ayan ang lupit na laban mga gamba. So yun mga gamba, nakita nyo ang galing ng laban. Ang haba ng putputan nila. Okay, so yun mga gamba, sana nasiyahan kayo sa napanood yung laban ngayon. Ayan, so hanggang sa muli maraming salamat. Hi! Subscribe po kita Minto. Like and share po. Bye!